Hi! Hello, hello mga moms! Ayan, for today's video, nandito tayo ngayon sa ilog. Try mo sa maids too. Kaya kasama natin si Brenda. Ako ang wifi. Ayan. At hawak ko rin ang aking mahiwagang notebook. Cellphone pa. Ayan, habang medyo magulo ang ating cellphone. Para tayo nakatabingo. Magpapastok na tayo. Ayoko. Pero bago tayo magpastok. Ayoko, naliligo. Kaya nga ako naliligo kasi nagre-relax ako. Sayot sa gusto mo. Kaya, ano ka ba? Lagi nga tayo nag-chichin. Ito na naman po tayo sa vlog na wala kakultakin. Hindi kasi diba, ano na siya? Sagot o loblob, ganon. Hindi, ano ka na eh. Magta 36 ka na this year, diba? Tama ba? Ulul. 35 baka ikaw 38. So, magta-39 ka na? 39 na this year. 5 years from now, 40 ka na. Hindi natin alam kung sino-sino pa yung mga nandito sa atin, di ba? I mean, yung mga... Pag namamatay ka na ba? Hindi, kung sino... Gago. I mean, kung sino-sino yung mga kasama pa rin natin. Kasi di ba, syempre, mababago-bago, hindi pa rin natin alam pa rin tadhana. 5 years from now, ano yung nakikita mo sa sarili mo? Na ginagawa mo. Babaga pa rin. Diba? Na ginagawa ko, I hope, I wish, na medyo mas lesser na yung overthinking ko. I mean, di mag-overthinking, pero parang, ngayon kasi parang feeling ko, until now, medyo malaki pa yung responsibility ko with my family, with my own ano income din sa so ay sa farm and then my friends. Parang lagi kong burden 'yan pero feeling ko isa sa mga lagi mong inaalala mo. O yan ang mas na-stress ako diyan. Kaya nga gusto ko lang I mean 5 years from now, I mean sa ngayon ba naiisip mo na I have plans na 5 years from now? Hindi, I hope na 5 years from now nakaipon na ako in the past. Before mag 5 years mas malaki-laki na yung ipon ko. Para hindi na ako masyadong loaded yung utak ko na saan ako kukuha ng ganito, saan ako kukuha ng ganito. Which is kung ako lang, sarili ko, dapat in a normal living naman, masaya ayun naman sana ako. Pero parang feeling ko kasi, nilalagyan ko ng responsibility yung sarili ko. And para that's sa, your choice ha? Oh, choice ko naman yun. So, eh, sabi ko nga, kung ako lang, okay naman ako with my family eh. Pero ayoko naman siyang, gusto ko, sabi ko nga, ayoko makontento kasi feeling ko pag kontento, hindi sa kontento in a negative way ha. Kontento na ako kung ano meron ako ngayon, kaya nga I'm living my life na dito sa probinsya, hindi sa... As simple as simple. Oh, kasi kung pwede pa naman ako mag-artista, may mga offer pa naman sa akin, ganito ganyan. Racket-racket na lang. Pero yung simpleng buhay, masaya na ako dito. Pero gusto ko mas more ma-hunger yung sarili ko, gutumin yung sarili ko sa kung ano pang kaya ko o meron pa akong gusto ma-achieve or kahit sa ipon man lang para... Hindi ako makampante. Kaya when it comes to contentment, kasi pag nakontento ka na, kaging kampante ka na, sa parang wala ka na, hindi ka na nag-explore ng something para mas kumita. So, ngayon, meron, feeling ko, hindi nawawala sa akin yung challenge. Parang challenge sa akin lagi yung bumababa yung sahod, bumababa yung income, ganun. So, tinitake ko siya as challenge para mas more on mas, ma-challenge ko yung sarili ko at mag-strive para mas kumita. Kasi feeling mo, kapag na-contento ka na, wala na. Hindi oo, na may kilos. Hindi na ako. Hindi na ako. Pero wala na akong gano'n. Oo. Kaya thankful din ako kasi kahit paano, natapos yung mga yung responsibilidad ko sa bahay at sa farm bago bumagsak yung income sa social media. So, feeling ko, hindi naman siya bumagsak. Siguro nilalagay lang. Timing, in the right timing din talaga si Lord na. Tinuturoan. Oo. Kasi kung malaki, kung yung kita ko ngayon, kagaya ng kita ko last year tsaka nung mga past years, parang, oh my God, ang sarap mamuhay. Siguro kasi sa time ko lang ngayon, hindi ko alam kung relevant sa ibang tao. Sa akin, na timing na natapos, saka bumagsak. So, kung tutusin, malaki pa rin yung income ko ngayon, pero kumpara sa before, ang layo, 70% yung nawala, 80% yung nawala. Pero kung in a normal living, on normal person nga, walang pinag-aralan, walang ano, yung sahod ko, kumpara pareho na sa mga medyo nasa office, mga doktor kung tutuusin or mga pero maliit siya kumpara dati at saka yung responsibilidad ko mas malaki. So ay hindi naman masyadong malaki pero tama lang din yung sahod ko sa tama lang yung needs ay mga yung ano ko yung mga pangangailangan mo na susustain kumpara na nagagampan mo. Kagaya niyan konti lang sahod ko ngayon pero halos makompleto na yung alahas ko halos nakitubos ko yung alahas ko. Dati na ang laki ng kita ko. Wala naman akong alas kasi nasa lahat. Kasi nga, ibig sabihin, malaking sahod ko, malaki rin yung responsibilidad ko. Pero ngayon, no, konti lang,
wala naman ako masyado, kundi ang daily na food lang natin, basic needs lang natin, saka yung pagkain at trabahan, saka sahod lang. Saka ako, I believe, nangyari sa'yo yung malakihang kita ng mga nakaraang taon because alam ni Lord kasi na kailangan ko. Na, tsaka dadali mo siya sa tama. Oo. Or baka isa yun sa mga tests ni Lord. And I know for a fact na gano'ng makalaki yung mga kinita mo ngayon, nakita naman din natin yung ano. Oo, napuntahan. Kaya hindi ko siya sinayang na ano, naubusan ako, lagi ako nadidrain, naiutang ako lagi sa hardware, tsaka negative ako sa sahod, nasanla ko yung mga halaas ko, halos lahat ng halaas ko. Ang laki ng sahog ko, pero akala nila, ang laki din ng mayaman ako, mapera. Sabi ko sa kanila, di ba? Sinabi ko sa kanila, pila, magkano lang, wala pang 10,000 laman ng ATM ko. Ito, tatandaan nyo, sa bawat mayayamang tao na kilala ninyo, bawat naging mayamang tao, maperang tao, may katumbas yan na hirap. Kumaga, hindi mo naman siya makukuha kaagad eh. Pinaghirapan. Ako, marami ako nakilalang ganyan, pero hindi naman sila yung mayaman kaagad. Talagang pinaghirapan nila. Oo. Kaya ayaw ko talaga, di ba, ng easy money talaga. Especially yung nangyari, kasi after ng PBB, talaga pumutok yung pangalan mo. Oo. So, right timing na din na parang, okay, gamitin ko na to. Para yung mga plano mo. At least, yan naman masaya ako kasi ngayon, kahit wala na akong pera o wala na, nakita ko lahat ng pinaghirapan ko. Yes, andyan na sila. Kumbaga, aani ka na lang naaani. Oh, ayan. So, 5 years thank from now. Thank you so much. Bye. That's your question pa lang yun. Ah, eto na. Eh, siyempre, since isang kwestiyon, mababa na tayo. Magpastok na tayo. Oh, hindi pa papastok yun? Wala pa. Paspas na kaayo. Okay. Total kanina na pag-usapan, namanggit mo na rin naman. Pabiliin kita. Pag-artista or pagbabago. Do I need to explain? Kahit huwag mo. Ano? Or kung meron man, unti lang. Artista or pagbablog? Pagbablog. Kasi pag nag-vlog ka, parang you're like a celebrity naman eh. And ano mo, hawak mo ng oras. Oo. Okay. Tsaka hindi, na-fulfill ko na yung buhay ko bilang artista. Hindi mo na ako sumikat ng bonggang-bongga. Ang importante, nasubukan ko na yung mga pangarap ko naman, mga nasa list ko. Bakit? Eh, hindi man list. Bakit yung list? Mga dreams. Oo, yung lahat ng dreams ko. Lahat ng, si Ma'am Chris Aquino lang talaga hindi ko nakausap sa personal. Malay mo naman. Kasi si Tony Gonzaga, nakausap ko na sa PBB, ganun. Boy Abunda, Miss Charles Santos, Corina, Karen Davila. So, Nolly De Castro ayon. Okay naman siya, pero hawig kayo. Gulay isda. I'm trying to be hypocrite as I am. Gulay isda. Fish. Okay. Gusto ko yung gulay talaga, paborito ko yung gulay. Pero kung papapiliin mo ako ngayon, I'll go for fish kasi syempre, masustansya, maprotina naman siya. Tsaka, di ba, lami talaga ang isda. Kanin tinapay. Actually, nagda-diet talaga. Kasi bread talaga ako. Josera? As much as I want kalimbugas, to. Bread talaga. Kalimbugas, tinapay. Kalimbugas. Kape alak. Coffee. I'll go for coffee. Ilog dagat. Basta may water. Diba? I love water. Pinagliin kasi ako sa palaka. Ay, guys! Yung bahay namin, no? Sa likod namin. Ayan, yung kulay blue na bubong na yan. Yan yung mismong bahay namin. Yung pinag kung gaano kalaki yung bahay nila, gaano kalaki yung lupa na pinagtira. Yan mismo yung bahay namin when I was 5 or 6 years old. Yan mismo binili ng Amerikano. Yan mismo. So, yung kaya nang ginawa nang dati, binakbak lang yung ano, bahay pa namin yung sa baba at sa taas, sa second floor na sila, yung ganun. Basta yan yung bahay namin. Foundation. Kaya itong ilog na tinitingnan yung sa MMK. Oh. Dito ako natuli, guys. When I was 11. Kalbo long hair. Or clean cut long hair. Of course, sa lalaki. Ikaw. Anong prefer mo? Marami akong dandruff eh. Gusto kong pakalbo. Pero, gusto ko kasi yung sinasabunutan ako. Pero ngayon, gusto ko yung ako na nanabunot. So, gusto ko long hair. Kaliwa kanan. Kaliwa kanan. Ano ba? Magluglo-lo? Basta kaliwa kanan. Ano ba? Basta kaliwa kanan. Kanan, mas energetic. Aso pusa. I really love cats kasi they're very sweet. And I really love dogs. Pussy or dog? Dog style. Okay, pareho kasing sweet kasi yung mga pusa eh. Diba, si Katrina, sila ni Muma. Si Muma isa lang. Cat na lang kasi lagi ako nagda-dog style na eh. Beer or gin? I don't like. Wine. Ulo? Mainit malamig. Paano ba? Basta, mainit. Pag natulog, ano naligo. Gusto mo? Mainit malamig. Ayaw ko talaga ng malamig talaga kasi nagkakasakit ako lagi. Pero syempre, pag may partner ako, ayaw ko naman ng mainit. So, ako na lang mag-a-adjust. Dito na ako sa malamig kasi ayaw ng partner ko ng mainit eh. Macho chubby.
Yung basta yung wag naman yung chubby na parang ako or ikaw hindi. Hindi ka naman chubby. Wow. Hindi ka rin naman pala chubby, masculine. Macho or yung malaman ganun. Basta yung baby fats. Ah, maputi yung moreno. Madumi. Gusto ko yung moreno talaga. Prefer ko talaga moreno, yung mga tall dark and handsome na tayo, pero napupunta ako sa mga white eh. Most of them no, halos lahat. Puro ay, oh. Si Gio half ay si Gio may lang Espanyol, si Kelvin half American. Si G, maputi. Si Alejandro lang yung moreno at saka si Ariel. Hindi, maputi rin si Alejandro. Yellow. Maputi rin si ano? Ariel? Maputi rin si Ariel. Hindi, maitim siya. Nangitim lang siya talaga. Hindi, maitim yung ulok niya eh. Younger or older? Gusto ko rin talaga ng older, pero wala pa akong jowa nag-younger. Walang jowa naging younger or si Gio? Ay, wala akong, gusto rin talaga ng older, pero wala pa akong naging jowa na older. Na puro younger older na. Sayo? Okay, brief or boxer? Boxer. Tayo upo. Luhod o tuwad. Tayo or upo lang. Upo. Oh. Pero I love naman tayo. Kasi hindi kasi kami magka-height eh. Mas matangkad sa'yo, mas maliit sa'yo. Pagbaga, mas maliit sa'yo. Matangkad, syempre. Matanda na nga ako eh. Ah, ito. Mahaba na payat. Iha, bigyan mo sa akin, 11 minutes na. Mahaba na payat or mataba na maiksi? Mahaba na payat kasi kaya ko mag-muscle control eh. Pag payat, pag mataba na... Hindi naman yung sobrang ikse, like parang daliri ko. Yung parang ganito. Hindi naman ganito. Ayoko na ganito. Mahaba na payat. Kasi pag mahaba kasi na payat, masarap kasi maraming pump, ganon. Pag ma-ikse kasi, parang pagpasok, ganon na lang. Pero mataba. Ganon. Pero... kasi paghugot kasi, nahuhugot eh. Happiness or chocolate? I don't like chocolates. Uh-huh. Siyempre happiness. Best time for chururot. Best time for happiness. Anytime. Umaga, gabi, oh, or know. Umaga, tanghali, gabi. Kaya kilala mo ako. I was born ready. Pag di na po, Al. Yeah. Okay, last, seryoso, message mo kay, ano, message mo kay Brian Roy. Huh? Huwag kang sumuko. There's no place for me when it comes to surrender. Don't surrender. Surrender ba nun? Don't stop dreaming. Don't stop dreaming. Don't stop. Ano ba yung don't stop dreaming? Kasi motto ko yun lagi, don't stop dreaming. Just keep believing. Meron bang ako rin. Keep believing, baby. Don't stop dreaming, girl. Diba? Nagkatahan ba tayo? Yeah. Keep. Ayan naman yung message kay Brent. Ito na lang. Ito yung una ko dito. Keep believing. And tapos, everything happens for a reason. At saka, be patient. And if not now. If not now, then when? Be strong, be brave. So yung mga message ko sa life ko na every time nahihirapan ako or merong mga obstacle in life, yung always, oo, lagi kong nakalagay dito na parang automatic na siya na pumapasok sa aura ko na lahat tayo may pinagdadaanan. So hindi lang ikaw nahihirapan. Message mo kay Brenda. Ay na, sige, pamurikat. May tama ka! Message kay Brenda. Always support Brian. Oo. Kasi pag... because Brian, ay hindi. Si Brenda kasi ang tumutupod ng pangarap ni Brian. So, ay, pinag-usapan naman ito sa pinibibigrader, kaya ako nag-voluntary exit. Pinabalik lang ako ni Kuya. Hindi ako pinayagan kasi gusto lang makita ni Kuya kung ano ba talaga kasi si Brian Roy. Oo. Kasi nung pumasok ko sa Pinay, sabi ko kasi Pinay Big Brother, nung pumasok ko sa Pinay Big Brother, ang feeling ko, ang purpose ko lang is to entertain people, to entertain my housemates, lahat-lahat. Pumasok ako, I enter your house as Brenda Maid, na ito yung karakter ko, magpapatawa, ganito, ganyan. Then, as time goes by sa loob ng Pinay Big Brother, nadidiscover ko, lumalabas yung pagiging Brian Roy Tagaraw ko. Yung ikaw dating, mismo? Oo. Na, ano yung, yung tipong... ano ako, nagiging fighter ako, pero nagiging sensitive, na nahiya ng ganito, ganyan. Feeling ko, kaya lumalabas ako ng sabahin ni Kuya kasi feeling ko, fulfilled na ako bilang Brian Roy Tagara, Brenda Damage, na parang happy na ako, contenta na yung house, wala na akong ilalabas bilang Brenda Damage na masaya na sila, na entertain ko na silang lahat. Then doon ako pinipiga na lumabas yung Brian Roy Tagara, doon na yung lumalabas yung pagiging insecure, competitive, kasi... alam mo yung pagiging rock talaga kung ano ako. So nakalimutan yung Brain Damage, lumabas yung pagiging Brian Roy Tagaraw. Which is takot ako na lumabas. That's why you are asking for voluntary. Oo, kasi parang ayaw, natatakot ka na. Hindi naman si Brian Roy. Oh, kasi parang feeling ko kasi kinalimutan ko na yung Brian Roy Tagaraw para patupad yung dreams ko bilang Brain Damage. Kasi si Brenda yung tumupad na magiging ng dream ni Brian Roy Tagaraw. So kinalimutan ko siya. Nung bumalik siya, lumabas yung pagiging dati ko na
gusto ko ganito, gusto ko ganito, fighter talaga, nanawala yung pagiging masayahin ko, lumalabas yung pagiging, ano ko talaga, very vulnerable. Sabi ni Kuya, wala namang problema kung vulnerable ka, maging ano ka, maging sensitive ka. Ay, importante nga, binabalik mo yung Brian mo dati in a nice way para makilala. Kaya sabi ni Samantha, binibigyan ko ng 2 points sa positive domination namin na. Dahil hindi siya natakot ipakita kung hindi lang si Brian Damage, kundi i-open sa amin kung sino si Brian Roy Tagaraw para mas maintindihan ng tao kung sino talaga siya. That's why, yung ano mo, yung takot mo, nakita kasi natin na ang gusto ko naman kasi dito is to entertain, hindi naman maging big winner. Kasi gusto ko lang talaga makapasok, yun lang, maging housemate lang, hindi nang maging, bonus na lang kasi naging fifth placer ka, di ba? But then, siguro nga, dahil nga, nahihiya ka or baka natatakot ka na baka may masabi sila. Ay, grabe, breakdown kasi, ako. Grabe, kung alam nyo na ha, for the record, grabe yung breakdown ko sa loob ng confession room nung nag-usap kami ni Kuya about kay Brian saka kay Brendami. As in, grabe. Hindi ko lang pinakita yun. Hindi ko nakita. Hindi. Yeah, for sure, yung mga marites. For sure, yung mga marites. Kaya nang kasi tinanong ko sa kanila, pinalabas ba yung ano ko? Yung nag-breakdown ako kung sino ako para makilala nila, hindi daw. Ang pinakita talaga is yung masama kong ugali. Yung gano'n. And then, tsaka yung mga ano mo, yung mga insecurities. Yung mga pagpapasaya mo, yung mga funny. Wala, hindi pinakita yung side ko na ano. Yung mas malambot. Yung mas ano, mas deeper yun. Ayan na ha! Naku, baka may aabangan tayong chika sa kanya. Tingnan natin. May kukwenta. Dahil dyan, babasain na natin. Ay! Thank you so much. Bye-bye.